Ti pakasaritaan ni Rosing nga napaulowan, iti kaunkan. Sa gudayin nga ti surat, ti pakasaritaan ni Rosing. Dear Manong Nemi. Naggapuak iti balay datatang nga katugangak tada na pangkuimpan. Idi ta mabatog ko Manong Nemi, tinapintas nga balay da Kerol. At damit iso na Manong Nemi iti sangot ti balay da nga mga asikaso kadagiti mula na nga masetas. Idi pa kunyan nag. Rusig! Hoy, Kerol, tumagas ka ba lang? No, lagi tinasisita nga ramidam di balayo ita nga oras. Dumangas ka. Ala na, paglusunay. Tagtemplaki di Diyos tagbiriyan data. Kata siyempre, grasya gayam. Sa maysa o matiras kan obra akon sa di balay, kapot na nakadalusak mo ten, nakalabaak nga nasapa. Your ore ko lang nga at ipanggal daw. No, adan kaliban mi itay bigat, tilangin si daan tilutuwag, kat sisyak mo timangan. Tadi gadi anak ko nga talo Manong Nemi na panda nagbasa. Grade 6, grade 4, ken grade 2. Idin to, dati asawak Manong Nemi ket napan nagtrabaho. Agas may sa nga empleyado iti pabrika Manong Nemi. Uwan, may sa nga empleyado iti asawak iti pabrika. Nga gagangay lang nga minimum wage para kada kitay mangbanggit ti sweldo na. Nilakay ko nga naganak it Delphine. Di magasak Manong Nemi, sumarkad mo ka. Nakapinpinas na kiti mula mga masetas. Kerol. Amam Rosing, no napintas ti mula, napintas mo di mula, di ba? Una, sa balin sa man kolor na buhok mo, napakan sa man nagparaybanin, sa mo pinakuluran. Ay, kawan na. Oh, bagay ka dimit lang ganyak na ito kulay ti buhok ko. Nagpintas nga nun. Dito nga rod bestida. Kabarbaro pa na ito kay sip-sibro. Huwag nagngina, nakit gada kita. O, kituin dati relo nga ore na adak dito hardin, nakarelo ko lahat. Kaya ore dito adak dito garden ko, kinam na gito nga sing-sing. O, kinam na gito nga wantas. Porcelas. O, kabarbaro man na aritos ko. Dito ito may kasyaman nga aritos ko. Puro. Ang gangansyong. Nakapinpintas ka, Kerol. Buok. Ala. Aritos, dikit alahas mo, tibadom. Kaya kinapa na ito chinelas ko. Nakapinpindas ka nga talaga. Kastoy, ati babae. Araramidak amin da ito, itapno, saan na kang isuksukat, di bakit nilahay ko, kanak ko, kaya awan hanga mga alad, di pasukot, kasukot ko. Napintas ba iti balayo? Talaga nga, baknang kayo. Wala. Sumarita dito, tayo nagtemlat Diyos, iparamang kumangkang ka dati special nga tinapay nga. Ginatang ko yan tayo special nga paggatangan dito special nga tinapay. Apay, nasapa ka nga nagpasentro. Nasapa ka nagpasentro. Wait lang urayan na. Manong Nemi nuwaras ko pa nagkita kiti o nagtisalas ta nagbabalor di kiti muebules di kiti alikaman da manong nagtakol di screen TV da po. Gagamit leta. Napintas di balay da. Dakil. Napintas. Nangaruna na kita gunan. Nakatemblag nga dagos. Dali special nga tinapay. Okay? Kita mo di kiti pa baso akin eh. Nangingin na di kiti nga baso. Puro nangingina, gamot na dakal pa kami ti sweldo nila kay ko. Sa dududuwa mi ti anak mi. Private school pa iti pagbasbasaan da. Ada pa service da. Ada mapan mga lakadakuha da. Ada may mga lang sada ito agur uray
saan to, sana intulod dito balay. Nilakay ko, adamat ko siya na. Siya kagit. Kahit ko kumanda ka ko siya, mabutay lang siya, ang nervyusan. Susurunan ko lang kayo nga gitrive. Ay, bamlatang mo na. Basta, ada service mo, isang pamilya, dabukod nga ko siya nilakay ko. Kompleto niya. Kompleto. Guwapo nilakay ko, napintasa. Nabubolor di kita alas ko, nabubolor di kita arwatek. Nakagasgasat ka, Kairol. Oh, kasi ka, abi nga di ka papindas. Abi nga di ka sumrag iti parlor. Tapos mo at buk mo. Abay panagkunam, napindas ka. Isumatibag ba kanilakay ko? Nusuwan at nilakay mo't bagibag-bag. Ngayon no sa bali ka lalaki, saan ang ibaga napintas ka? Ngayon na kita sa bali nga lalaki, nasaan nga nilakay ko, no makita na, naglabas-labas na, oh, nakabimpintas ka kay Rol, kung kunada. Awala ko ba't asawam, talagang arbang ka, kung kunada. Nukasting nga ko agad ko. Iran nakti ko, magna nga, ado na kita malabsak, ado na kita guumong. Apo, panang isurot, nanti pa nagkita na kasi dyan, matiritir kitang ganda mang kita kanya. Yung delikado mo't nga rod kastoy eh. Ano ang delikado? Naglalaro na mapangkat di sentro, pilawa, siyudad. Baka no, sabrutan na ta kwentas mo, baka agawan na ta singsing mo, agawan na ta rilom. Sabrutan na ta aritos mo, kwentas. No, mapanag ta siyudad, kaduak mo nilakay ko. Adamat iso na mangwardya kanya. So, ang problema. Manong nemi, gabotasan ko nga na ibus, ti tinapay ng inted na kanya ka para kanya, gabotatakil mo. Iyawin mo. Ano? Nusumang ba't ito anak mo ito nung parang umay ka da, amangal daw. Han? Balbalon da. Diyan, di kita anak ko agad, mag-restaurant da. Wan, manong nemi, kastoy ni Carol. Saan lang ang sisyak no ko, tipadpadagasan na. Basta ada lumabas, nga datay pada na nga babae, naglalo ka-AIDS na. Lumabas ka ba? Nasiyan magdadata, libre at merienda. Dadya lang nga, talagang ilas-lastog na. At pay-pay sumot. Adamat kedi ilastog na at pay-pay sumot nga. Nababalor amin nga daking kuhanan. Manong nemi karabyan na kalbasan nga na napanin dito sila dagiti anak mi kinidelping. Kinidada kami mo tinito sila mi ti asawak manong nemi imarako bisono. Napay? Nakaskas daw ka di, Rusing. Numarako pakang ka. Ischedule ta ka di. Awan ti schedule, mayat tirik nam. Apit hindi nga saan. Malaksid. No di mo kaya. Hakapilitan. Dadakar ba nga mga kid ore asawa ka. Tanapilitan ka, adamot karbang nga mga mangisak lang kanya kiti attentive rape, pun rape. No ti magbuka. Ada makaswang nga asawa. Nga di asawa na kita, kaswan na ti rape, di asawa na. Ada din taga kasta. Iso nga ore asawa mo saan nakayat. Awad maraming mo. Nga mapay ko mga di mo kayat. Ha? Galpin, ada problema? Inak to ba mo tagparlor? Ano ka lakalagi ba minta ita? Ano ko paayos mo ti bagim? Tibuok ko. Pareban ko kumamot. Susapo. Amam ka di, no pabalbaliwam ti inted ni Apo Diyos ken ka, nga nakaparswa. Basol deta kin Apo Diyos. Oh? Kahit mo sahon, ni Carol, agbas basol. Kan kanay na balbaliwan ti ako, pasal, ibuok na. Di kolor na. Kamu na. Deta inted ni Apo Diyos ken ka nga buok mo. Natural.
Nakapimpinas. Kaya naman katperpeng nga, umentak tingisit na. Tibuok kat ng hisit. Nukulaya mon, kasla mo lang binabalawan na po Diyos. Skamit tel. Kita peso man. Wala, tilangam kit langam. Dito nakaiparsawaan. Dito tilangam nga imparsawan na po Diyos. Kahit mo sahon, dagiti mga balbali ti langana, agbasol na kinapos ko na. Handaray mapnek, timpain ni Apo Diyos katakwada. Di makabasol ka kinapo Diyos. Kasla tarupam ko ma. Make apam. Kasla mo lang babalawin na Apo Diyos, sabi kasla tarupam. No pulbos, okay lang. Tagagangay lang deta, pulbos. Ipilpilkat mo nga make kasla maskara. Di ba? No baliwam tarupam, nakamaskara ka. Kasi jadi kahit usawa. Ngayon saan ka nakamaskara? Natural. Ti adda tilangam. Napindas ka mat kahit. Wala ta sigalat manibagwaga. Napintas ka. Kang runahan ti amin. Rusing. Iti kaunkan. Napintas. Dadalus. Ti panagpuspusong. Napudnot pa nagayat mo kanya kang asawam. Di mo tupulos panunuten nga agayat ka iti sabali. O nagduyos ka iti sabali. Nadalus ta kaungam. Iti panangipateg mo, panangdungdungom, kadagiti anak ta. Nadalus ti kaungam, kasmay sa nga ina. Nadalus ti kaungam, kasmay sa nga anak, kadagiti ay naganak. Nadalus ta kaungam, para kadagiti karubam, kakabagyam, di ba? Hindi bagbaga. Yan pa peso. Kaslakan niya. Bagam no at langak. Halangan mo ibagak nga pagid ka. Siyempre, nagwapo ka para kaniyak. Kahit saan ka nagwapo para sa bali. Gaputa, mahamad ka naskan nga bagada nga gwapo ka. Delpin ti sa bali nga mabayi. Gaputa, sisak maglaeng. Kadawamot nga tamot iti mga gokeng ka kaniyak. Kahit mo kas pagarigan, taada mo nagkras kanya. Awan ti maramid da. Gabatakas kang ka, iti kinapudnom, nga iti kaungan, kaunkam, Rusing, kas taman data kanya. Naimbagak man, iti patakatao. Mati kagurgurak. Uri adamang kontra kanya, ket ang kugurahin nida. Maawata man ti ket konson. Iso nga di mo ganten nga baliwan ti adda keng ka. Hanggang ti adda itirwar ti importante. No dikit iti kaungan. Sige. Swan. Kahit mo nga son ni Carol, di lang ruwar, tinapintas keng kuana. Ang tumat ko na hindi kasta. Eda ka din damag mo keng kuana nga kasla din na amuti kuana. Kasla adamating ugali na. Mat. Lumawasak ko majiwalay ta kasla itay bigat. Pinadakas na. Dadya so na lang tatara nga ilastog na, di kita nasken nga ilastog na. Tagpapeso nga ilastog na, di ba? Tadamat nga nagpapeso. Di madino awan. No saan nga pudno. Sa sakam nagmiriante ti juice. Sa special nga tinapay. Siya. Mati-mating ugali na. At naparabor mo at pamirienda, di ba? Ngayon, dejay. Tapno adda pangilastugan na, dadaking kwa na, masapol nga, agayab. Kaya tapno napaod di saritaan, mangida sariti merienda. Tirason, no apay, nga pagmeriendaan na ka ni Carol, tapno adda pangilastugan na, iti adda keng kwa na. Dejay. Saan nga kaputa agpamerienda ta kayat mo ti kayat nang irano di merienda ngem tapno adda pangipakitaan na di kayat nang ipakita.
So nga, di mo apalan di lang ni Carol. Tinapatig iti kaon kan. Okay na ba? Sige, sige. Nakunak lang ti kasi diyan nagpaparlor. Tumapal ka kini Carol. Hanin, sa anak mo mapapalin. Ako naman nga napintasan. Nga napintas ba't nga natural ti ngisit ti buko. Api ko masukatak kat isot imparswa within Ted ni Apo Diyos kanyak. Kada tayo. Sige maturog tan ako Hmm? Maturog tan? Nangarad. Loko ka. Rinig mo tirik na kita. Kuri ka. Obligasyon mo dito. Nagbanglo ka, Rosing. Wala to nang diwas sa. Ngimawan ti bang banglok. Ngim ni Carol, baka lang inabagmanglo na. Natural na banglo. Agapo iti kaon kan na banglo. Ken ti banglo ti kaon kan. Isot adadamang pagbanglo ken ka. Nabanglo ka ti amin-amin. Ken imas ka. Nalaing ka mo. No kasta ngagsweldo ti asawak manong nimi kinsenas katapusan. Oh, ano ti sweldo? Ano no sa mga budget? Katapusan ita, ano nagitinas nga bayadan? Bill, bill ti kuryente, 1 bill ti danom, gabuta. At damat ko, kusukos tayo. Hanapin ti bill. Bill ti wifi, kung nakuwangin, wifi tayo. may samod na cellphone tayo. Duwa ko na tada cellphone ko. Ngayon tinamat ang kasapulan ti signal at keypad mat lang, pag-text lang yan na load So, cellphone diyan ako ng anak ta. Tisot pang tawagan ta kadak kong kuha ng oras. Just in case, no, so tumawag. Ang dati, ang load ng tilat ta, pag-load, lasin ta. Lumatang ti sa kaban nga bagas. Nubas sila ti bagas. Iti kasapulan ti kusina. Kasapulan ti banyo. Kasapulan ti paglaba. Okay. At na bating nga kung hindi kinsenas mo, sa ano at mabatid to ita, isa ti nayon ko dahil yornong. Ano, gumatang sa ti baro nga bagko. Gumatang sa ti baro nga bato. Gumatang sa ti. Sweetheart, napipindas mo pa lang na kita rawate, ma. Mamanumat mga garwat ka sa kita medyo pangkuatan o okasyon nga papapanan tayo, malaksin no, da okasyon di eskwela, ano? Tano, adamat agpadaya, gagayamat lang arawatan ti pagkuha. Nagitan nakta, dumot pa lang napipindas nga rawatan da. Kasi ka nga katangat baro ang pantalon mo? Mayat pala na gito Sapatos nga mayat pala di sapatos ko. So nagurnong ka, da sobra ti sweldo ti kinsenas kang katapusan, ornungan ta. Tapno di kasta, adda kauten, iti adda kauten in case of emergency. Manong nemi malagip kumanin ni Carol nga ikumparar kada kami. Kagangay lang di sweldo ti asawak manong nemi umanay lang para kada kami. No, panunutem ket eksakto lang para kada kami. Isot ka po nang aging inot kami manong nemi ta just in case nga da bigla agsakit. Iti grabe ket kasapulan dakkel a kwarta. Wenno adda yadadoyom apo. Awang kumat madisgrasya kada kami. Awang kumat agsaksakit iti grabe kada kami. No sakit lang, gagangay lang uyak ken panateng. Kung anyaman ita, guriko. Amumet manong nemi ti in hatay hang sobra nga makan no dikit kalkaligan. Basta lagi di awang karne basta ada ikan. Ti importante ada nating, di ba?
Dain na po. Kasi diyan. Sa ko ikumpara manin manong name kinikero. Na iya mas laki dito kit kangkanin da si dain niya. Boro baka puro karne. Karne baka, karne baboy, karne aso. Giti ka karne. Ham, letson, kada na ba? Beef stick. Nilakay na, nanginamat na gitarwatan na relo. Di kiti duwangan nakda. Pati di kiti duwangan nakda. Makitkitat no kagit pariming nga. Kompleto tat alahas. Yung nga da nga ta ornong da. Ada, posible ang ornong da. Amo nga tani, kero, tiki budget. Amo na nga tati. Basta sa actual doon lakay na adalat tagatangin ng isibro na. Di magas na minsan manong nemi dito'y balay ni Ninfa nga taga-amyanan nga no may dito'y balay unod lumabas dito'y balay malapsan naman tayo balay dakero. Ninfa, dumagas ka ba? Ay, Rosing, anak, pamiryanda ka mat? Pamiryanda nga niya. Kasta tararami dun ka ni Carol. Mayatak madlat tata siyempre. Libre merienda. Abay pinadagas na nga. Awa mo iso na nga adagundawin nga patpadagasan na. Lumagas na ka merienda tata ko na. Ngayon man, natranta na nga talaga. Abay nga padagasan na ka. Ipakita na. Napipintas nga arwatan na. Manipod. Buok. No. Aritos. Kwentas. Pakita na. Dibado na. Dibag na. Pati underwear na dipakita na payata na pintas ka no. Nangina. Paiso mo ta. Tsak pa naka-bikini kasi dyan dipintas na. Kaya nakabra. Pagkita na dito mabara na kada. Kaya ultimo nga kwa. Dapat alas na. Hindi saka na. Pati rami ti saka na. Pagsingsingin na. Araramitan na matkastakin ka. Kasal lang siya. Baka si kapay. Nakakaapalan niya. Kasi naman ko na niya duma. Nakakaapal. Kaya di ka umapal. Panyakit hanang umapal. Umanahin ti atakan niya. Kasi naman ti wagbahak eh. Tanong ibaga kinilakay kung inakmamutag paraybahan. Oh, pala urnong na ta paggastusin nga ray-rayban. Inawi mo to urnong. Tada makaot, just in case of emergency. Kunan. Natural man tabuk mo ha. Kapag baliyom na taintin, nakaiparswaam, kanimparswaan na kanapon Diyos, kas lamang la, papabasulam ni Apo Diyos, nga kasatlangam, kunan. Sumunod ko na yung lakay ko. Nagpadpada ta. Kapag nga sa nga apalam mo na. Ngayon, nakakaapal mo ito talaga, no? Minsan nakakaapal. Tingamin, di balay da. Kompleto alikaman siya. Di kutseda. Ada pa family service da. Di kita'y anak na. Ada mang sirserbikan ko ng kawa. Taxi. Mapanalain da. Tulnog. Mapanantumanan si tulnog. Kasi di kita anak ko. O na ano sanda tag-commute. Plete. O di kita anak ko. Kahit kumusta mat relasyon nyo kinilakay mo. Okay, Matt. Matamo nga, madlaw ko nga, chicks na. Tao mo't pag chicks na. Kahit nga ta, Alex ng asawa ni Carol. Amo, di kasi dyan nga lang akin kapig sa sweldo na saan nga may masat asawa na na dyan. Nga ta? Oh! Abay, di nga ta maumaki ni Carol. Napintas kang peso ni Carol, nga talagang minmintir na rin natipintas na. Ngayon saan ito nga hangat nga mauma ni Alex Kenkwana. Kasi siyempre, sumapol mo tati ubing. E dagayang kwartana. Siyempre, tupay, dagito tupay basurero, at tupay chicks da. Anong tulak katikas ni Alex Sen? Alaman? Manong naimin naman minsan kastoy at talaga tibiyag. Hanga maliklikan ti panagsasarita, panang komperar ti bagi, ti pamilya, iti sabali nga pamilya. Kunada kita, kas lapasit deta ti
panagmamarites. Mawamot tibaga nga mga madi. Ano? Panagatap lang. Kasla timbaga ni pa nga imposible nga awan chicks na. Oh. Awan pa yung pamarik ng papamin. Iti kasi nga lang anak, at kwarta na, imposible ka awan chicks na. Manong name, di mo mitkid di husgaan ito, isuda, ng talagang aklay ko, panangatap. Iti asawak manong name, pa-check na saan nga maramid. Kastama ti pamati na, nga maramid, manong name, iti aglalaki. Teko na nin pa itekit, chicks pa iti basurero. Yan lagi tikas ni Alex nga napintas ti trabaho na. Ngayon ket di manong name ket awangkas iti relasyon dagiti agasawa. No dagiti agasawa manong name ket awan ti aniyaman nga pagapaan da, kanahid nga kinaawatan. As kada kami nga agasawa, jak pulos agatap kini Delpin nga dagdagasan na gabuta. Haamot nga maladaw nga gawaawid. No maladaw man, ada matrason. Tas kanya. Awang makakita ada kasasarita nga lalaki. No adda mga kasarita dagitay meter reading iti kuryente. No itaddan to na yung bill. Dati ti bilyo. Nana, manang. Hindi kami lang. O nasaan adala ti lumabas nga agpapahulugan. Mamanuak mo't nga magkisarita ka rin pahulugan mo. Dalang importante ko mga awan kada kami. Pagka maalak bawain ti hulugan ko, nakamjak mo't aghulugan. Hindi mo't lang katugang kalalaki ti kasasarita, kalalaki no panak sumarong ka rin di balay da. Awang mo't timadlaw mo. Ngim ni Kero Manong. Awang di siya matla tabalay da. Sa dagkukuyog no ka, nga mapan makinisa nga sang kapamilya. Nga nakaadado di kita agaruyoy nga alahas da. Imala di kita anak na manong nemi kang kuwana. Kada nga ron. No arkusan na ti bagina, bagi ni Carol, arkusan naman. Di kita anak na siya. Hindi mo isang aldaw manong nemi nga dinapang ko inala siningin nga utang. Kaya nang tada, tautang na nga ron. Ala umutang ang tumanin aya, rusing no, as pagarikan. At dalakid di na aking babain. Ayan, at dalakid di. Tada kami kini Delpin nga sawak, imbes nga gumatang kami kada kitay hang importante, inayon ming idolin. Ito lang no, haming may bangkok, baka no, ada mang sir kada kami agad mapukaw mitorno. Pasin makindi nagtumot lang ko agpasentro akto. Nagtumot lang i-deposito. O basit lang deposito, basta ada ito na talagang nga lugar. Pinadagastak manin ni Kero Romanong Nemi. Kasi, nabayagan na Santa nga nagbaritas nagmaritas ta. Abay nung umayak dito, Carol, maritas ti ramidan ta. Awan sa ti dandanon kong istorya ti karuba. Huwag nga ron. Iti matlapag sa salitaan ta, may panggap ka rin kita, barong gamit yo, barong arwatem, barong basta baro. Dahil napipintas nga nangingin arwatem. Tuway. Kaya talaga nga di mo kaya nga pabalbaliwan takulot na buhok mo. Natural da ito So nga, iba kong hindi nga awang gastusin. At nga tamad gastusin. Kero, nga jakla kayat. Kaya itong kaspagarigan ta, siyak ti mga gastos pa nagparaiban mo. Panang balbal mo ito kolor tabok mo. Ti panang pa-facial mo. Kaya mo, nagkuling ta. Siyak ti may ilibre ka. Pasok tanda may taritos mo. Gangganjong na, di ba? Gangganjong na ron.
Imbag man ta sang agbudo ta lapayag mo no kang ganjong siya agbudo. Man, ore na terelo no ka hang pitas terelo. Tagagangay lang at hang pudpud no at kwa. Agbudo ta kwa kudil ko. Hindi ta adala kay manong name niya. Sumirsir pitigay. Sa makasapol kang kakail. Ay, tata bador. Lumani nagsubli data nga lakay. Pastre ka matapang duriyan. Halang ta kami din. Dada, sobre kayo. Iduron nyo lang data. Basit ka rin daw ti gate. Iduron ti lakay manong. Dan sa amin sakit na. Pero sa panagnana. Lakay ng aminin. Magmamesa ng amin eh. Kalapolot. Bakwa na. Dan sakit-sakit na nga talaga. Tata, ditam na ta. Palang ditam na ta. Iyawat lo ko lang kang dati merienda. Naglamalot baso. Iya. Dato'y basok latan. Kaya na nga ta. Bugwam lang. Pizza bugong dihay. So, tulatan. Kaya data. Ang pilpil yan ni Tata Bador. Binugwam mo. Dato'y Diyos. Lan. Numamon. Dato'y tinapay. Nagyamanak. Kairol. So nga sikat ranta karod nga mayan. Amok nga. Sikalatat at na kasagana nga kwarta. Ano kayo tumasawin? Umayak ko umutang. Umutang ka ti kwarta. Kapag umutang ka. Gabutawan ti kwarta. Naibos kami ng tiagas ko. So nga sila medyo sumsumuro na ito sakit ko. Ano amit sakit yo? Bagno saan makaakar. Nahamit ka di. Ngayon ka sa bulak lati maintenance. Bagno saan nga sumuro. Lainuin nyo rito. Kanan nyo rito. Manutang mo yan. 5 gasot ko ma. Ay. Sana kang papautang. Iti tao nga. Diyak na namain nga. Dapag bayad na. Ano ka mat pagbayad mo kas pagkarikan? No. Ag nateng akto karigitay. Mulak nga nateng. Tay nakila ko. Isunto ati pagbayad ko. Kasanang kaadon ti mula maya. At 50 nga tarong. 50 nga tarong matlagayo. At kasanong makamula ka, ang amit ka, doon natin, pagsibog mo nga rod, yung asumagdo, pagsibog mo, nakapsot ka mat. Anong nusang mga tamay sa kantin mga bitbitain? Magitam. So nga, pangasip na ta. Umanila ta, Diyos ka, tinabayan nga itin kuking ka. Ngayon na pautangan ka, ngajak namnamayan nga, pagbayad mo, no way. Mano itahin tatali, utangan ko ma? Dinamag ko manong. Rusing. Wansak ni Rusing. 5 gasot ko ma. Pagso na, na pangusin, nga nakautang kanyak mo. At umay mo lang alam no Miyerkules ang ko na, naisong alaan ko na agad. Kapot umay mo alaan, tsak dapan ng ala. Umay ko itad. Ipabayada no Miyerkules, dahil mat ko na isunsak naman na. Ito yun 5 gasot tata. Babaan yun. Ano yung ibilangin ng utang? Tulong ko kata kay data at no adamay gatag dito agas. Ay, kamanak. Rusing. Thank you. Kay Rol, kaya ti merienda. Inakarutin ta. Baunik dati apo ko nga guro ore sa dibalay mga pang gumarang ti agas ko. Inakarutin. Thank you, Rusing. Manong nemi, kusilap di Carol kanya. Abi mat kasi tinaramid mo, Rusing. Abi mat kasi tinaramid ko, Carol. Saan ko pinatangan? Ngayon sikat ng pautang ko, na. Hampay ng utang. Tulong ko na. Kasalaw doon kwartam. Carol, tirason mo itay. No apeng sa among potangan, gabutaon tinam na mayong mapagbayad na, di ba? Gabutaon tinam na mayong mapagbayad na. Rumbeng una yan, saan nga utang? No di kat tulong. Tapos din ang bayadan. Kahit mo saan nasasiat kang misyak, awan di makakasyahin. Kasapulan na eh.
adda si bubulsa kwarta kanya at napanak nga ron nagsingir. Nagpapautang ka? No adda o may umutang ka adda lakid di. Ito, magtadag. Abi si Kakirol, Jack pinapadasan ti, nagpautang. Tadagito mat umay umutang. Di kita mat awang pagbayad na. Awang pagbayad na. Kat sa amon nga ibilang utang na tulong mo. Ay, pagpakawan. Hanggang pipidotin na lakay ko't kwarta. Kadori man tilakay ko. Di ka masayangan ti 500? Ano, inayo mo kumara ita pagpareban mo. Di mayat kuma. Nabimbit na si tumulong iti padam nga tao. Ngem ti usarem intabag-im ori mat saan nga nasisita. Kit mo sawa na saan nga nasisita no bali wakti kolor ti boko. Hang ko man ibagat kasya. Kasya kit mo sawan. Natural ti boko. Dito ti ted di apo Diyos nga buok ko. Iso nga jak balbaliwan at anyarod. Nagkapukin ni apo Diyos. Pumano ka na. Ang ka kumangkumangura, Carol. Hindi ka kagura. Kumukontra ka kanyak. Insulto kanyak dahil yung pananginted mo, limagasot kinita tabador. Nga jak inted. Inlawlawag kumatkan ka. Nga, adahanapan ko na singir. Nagpapautang nga kadagidak kasapulan. Kat kabukan niya, gabuta, agpapautang ka, siyak saan. Kadi nasasayat ka nga, nasasayat ka kadi, ngumsiyak. Ako na yung bagbaga kasakir. Ano po, ano ka? Ang gato mo ito yan. Kaya anak ba talaga umumay ka, ng maagabot pastre ka na, sumre ka. Alay ka! Diyos ko, nakabaso lang mo na din na oras. Sa bagay, ang kumakasjay. Pinagawid ko kumapalang nilatabador sa aknapan. Ang tiyapad ang mo kasjay. Sorry no nakabasulak man kasjay naramid ko. Sorry no na-insulto man ni Carol. Ngem gayam napasamak ti kasjay tapno maamuak. No anya ti adda iti kaungan ni Carol. Nung gusto ti asawak man, tinapateg ket iti adda iti kaungan. Di naman gayam amo ti tumulong. At tulong day dyan na awang nga namlamain nga pagbayad ni Tatabador. Taday dyan paglakwan na ti nating na, baka umanay lang nga gatang na ti baghastap no adda isaang nang kanil. Naistoryak deto'y manunemi ken ni Delphin nga asawak. Di natuktala mo no adda iti kaungan ni Carol. Huwag nga ron. So nga importante, Rusing, ti adda iti kaungan. No nasiyat ko man ti adda ti kaungan ni Carol, tinulungan na ko man jalakay. Diba? Nagkasapulan ti tulong. Di na ko man imbilang nga utang. At akaskeng ka, na namaim nga akong pagbayad na, saanin nga utang, di ka tulong. Ngem, 5 gasot. Hala, naggapon na rin jay. Naggapot sweldo, kan? Taapay, rigatam ka dilayangan nga nagrigatam tintulong mo ti padang nga tao. Kung naglat ka jay, sweetheart. Di makadakas manong nemi isursur ni Carol kadagitiya karoba mi kalugaran mi manong nemi nga nalastugak kanu. Wan, ore kanu awmar kwarta. Ore kanu na mamirmirao tak nakalaslas tuga tak kanu nga mangted ti kwarta nga tulong iti pada nga tao. Ngiti mat panagawat digiti karoba mi aket haan nga ni Carol ti kanunungan da no ti katsya. Kas kininin pa, imay ang mismo dito balay. Uy, among ka ti warwaras ni Carol, may pagkapking ka. Inistorya naman ng name no iti warwaras na napasamak ka nun ita. Idi adda ka idya balay da Carol. Nga nakalaslastog ka kanu nga nang kaotable sa nga inted kini tatabador ti 5 gasot nga hamong nga pabayada na. Ket mismo pa nga di balayo kano balay dat na panan di alakay. Ngisut ti pangut isut umut utang uno isut pangut utangan na. Ininsultong kano.
Sorry, ano na insulto. Sa bagay, no, maminsan met kadikit, may di man kadikit naramit ko. Na aming risk ko naladawin. Tinamay ako pinagawit ko pa lang ni tatabodor sa aklapan, nga ijay nga inted ko kuman, jay tulong ko, ang kasapulan na. Yung awan nga medyo panunod ko, tikas jay. Nga may insulto isuna. Tirasun na no apay, nga di napautangan, awan naman naman na pagbayad na. So, nga tipanunod ko, no, hanin nga utang ano kahit mo tumulong agad tulong mo kung tinakam mo isu dapat ada kwarta no kumaawan na kabulsa kanya kwarta agad talaga nga masama tigas jay isu kasi naramin ko ako nakano din na basol ko sorry hindi pa nagkunak ako ka basol no deket hanga basol tumulong iti pada nga tao. Manipod met idin manong nemi ore lumabasak ket adda ni Carol iti arubayan da iti sango ti balay da iti hardin na saan nako napadpatagasen. Ngem ket di agun yaklata. Lumabasak pa Carol. Tumalyaw lang nga kumsilap. Di ba yam? Hamutsak tagbas basol. Basol na. Hangga di nga basol nga gurguraem tapadam nga tao iti awan nga rason. Nagsuryak mo't kinkwana edi. Nung nakabasulak man ti kunana pala ka insulto na. Manong nemi amuda siguro nga alistuak nga mapautangan, agpautang kunak ko. Kanam na maik mo't manong nemi nga dagiti talagang umasidag agad kasapulan na. Nang role ng emergency. Tadamat kunak nga kautag. Dito lang di maitulong ko kunak nukan. Umutang dadakkel, 5,000. Sorry, awan kanyak ti kastay ta. Dato ya, tulong ko tayo ito 1,000. Mang kita ka basit tinayon na 5,000 at 4,000. Di Carol, mapangka. Ay, nisinta mo at sa mga na pa among patutulong na ita. Nakaro da. Naging ka manong naming at maobserbara. Nabayagan nga saan ko nakita nga rimwar simret ti marun nga kutse iti arubayan da Carol. Apay napanganta nagbakasyon. Yung asawa na. Kitkutse siyempre ni Alex nga asawa na rin dyan. Baka nag-out of town. Nabayagan na. Makabulan saan? 2 bulan pa idin manong nemi. Hindi awan matin ti taxi nga mapahan mga ala kadagiti anak ni Carol no mapandag basa. Kung commute daw ten manong nemi kas kadagiti anak. No lumabas ang DJ para kung nadagiti anak ko glogandan. No makabatog matin ti anda Carol dapat duwang anak na alumugan. Tira minsan ngalda manong nemi lumabasak na pasarden nga. Ni, ba't matay-matinig ni masetas ni Carol? Kapag nga ta, kunak tinakim ko man. Awan ni Carol? Kasay-sayang matay-matinig masetas ni. Di service nga, nagarahi ino kenta. Awan matay. Baka adabi mulod, umuno at danangala. Kuan manong nemi dimteng terapi kuna di anak ko nga inauna. Ay nang, kira nyo tabalay da nanak Carol. Kaslawan tao. Apayawan tao. Hambating nga naranyag. Bakawan na nga paiso. Yung kaslad na nakasinding nga kung dyan, hindi arana artilawag dyan. Kandela? Naputulan da kata? Ala? Naputulan da? Paison sa? Niyapi nga ta. Mamanak ko mamanong na yung agsaludsud. Iti ba isang bigat nga, babamon. Bakit no gurain natin na panagsaludsud?
imiti may samalan manong nemi di maghas ninin pa. Kero, kero. Rusing. Oh, nin pa. So, mereka kelihatan. Tuwa ka. Yung magoro ka, awan ti ba merienda keng ka. Di mo tiyempot merienda pa si kami. Apay, anad daman. Kat adad nga osas di balayo. Iti baral de kero, ngam di balay mi. Lima ba saksi ka? Kat, pinadagas na ka? Anak pinadagas, ngam lukat kong turong ko jigay. Di ay pasit nga rito jigay. Siyempre ka, kat, hanga ko noon eh. Pinagonya ka. Kumusta kan kero? Kat, jay. Tunggal sa lutsud ko agad. Song bata naman. Kang runahan ng sinalutsud ko. Suwang sangkot pelang nilakay mo. Kapay, kanon siya. Ano nga nagawabin? At dagay mong kadandan na nga sa bali. Ana? Binaybay ana ni Alex dagitagina. Iso nga naputulan dan ti danom. Naputulod dan ti kuryente. Awang kwartadan. Baka sumaron ta. Rumuaran na kita appliances na. Mapan na ilako na kita appliances. Tapno da kwartada lang. Tapno da pangpakunag dada. Di kuryente. Kanda no. Kadag pa iso manong nimi rumuaran na kita appliances. Jadi kita ni Kero manong nimi aumat aritos na. Ni. Aumat tinti umar arayo yung alas na. Nagbalin manong ni ang magangga manong nimi nga nagbalin na nakakaasit ilangan ni Carol. At siyempre, kas karuba manong nimi o rin sa anak nga paspastre kaya nakas ko na ninimpa. Siyempre kaklatan. Carol, siyempre kaklatan eh. Tadimat nakalak na to get you. Tuwagawa kaklatan, uri din nagpagtugawan. Lagagangin na ito karuba. Ayaw, may makikaruba. Apay matin. Nalabusan matin di balayo. Tanda ni kapay pumano dito yan. Kabuta. Nakasalda ti balay mi. Sino nang isalda? Insalda. Ti babaero nga asawa. Ti sugator nga asawa. Kat, apay palubos mo nga ron nga naputulang kahit kuryente kindanom. Ako pa din magbayad mi. Awalat, ada nga ako na, awala intuldulin mo. Dada orti problema. Nga nang gurguraan kanyak ni Alex, tadya kano amot ag-ekonomiya. Diyak kano amot ag-save ka na kiti kwarta nga itid na kanyak. Winarningan na. Doon no itultuloy mo natin nga kinakastaturam. Saan kung itid kang kati sueldok ko na. Tultuloy mo itlata. Saan kumatin ngin tultuloy yung adamat gahiman talaga babae na. Isun pangitadanan ti sweldo na. Binabayaan na kaming ngagina. Na nakamlaki na siyan. Nawari ko mandikitan na ko, tikinasyan na. Kita lang, ibaom nun na nakitubin sa diayan na. Tsak man karot kaya't kamisina kanyak. Nagitan na ko. Kit nun isaldahan na natin ang balay. Di papanahon na kayo to. Nito karot. Iso nga natin labat balay mat kadit ni isalda. Ngam di kita nagunag agad. Ko kami. Iso inotin nga may laklakon. Di kita appliances mi. Kit kita masapul yung akit ang ilaklako. Basta kumawasing masin. Rep. Napay. Di kita tugaw. Lamisaan na kita. Napay nga paglamisaan ninyo no. Danto akaran nyo. Di na nga ti problema. Ito no. Domingo di maudi nga panagyan mi dito. Diyak ba nakasapag di pa palam mi.
Talo kayo mat lang. Di ano sanda ti, agyan pa lang di ti balay. Habang nagsumapsapol ka, tinalalawa. Di kiti anak ko na kat talot sa sadat silid, agkakasilid din ha, nga talo. Ta, puro dapat babae. Di ito tumaysang sila din, isun pagyanan na kiti, isun pagyanan yon. Pagyanan di kiti duwang anak mo, sa damat bakante pa yung may isang asilid. Di isun pag sila damon. Rosing, kahit mo sawan, nagasagana ka, amang pasang bay ka na kami. Malaksid ano, agda pa sa bali nga, kayat mo papanan, adda sa bali nga mangiyuper, nga napimpinas, nga no awan, ano no sandayo, adda di ba na imi? Tatulungan ka nga sumapol iti, akaran nyo. Ti ko maumuna nga, sa pulit, no adan masapulat, nga pagyanan mi temporaryo, trabaho. Nagdaduwara kan sa ti college. O, naggraduara ti college kami di asawain ako nila kay ko, nilagbat yung pinagtrabaho. Di ada osaran. Eh siya kakit, high school lang. So, ganak lang ito nagtibalay. Kaya aro bayan mit, ang tartarakan nakbat di manok ka na, dali kita mulak di dyan, napilangan natin nga malibre. So, nga di ka tangin. Rosing, no, niyaman di kita na nagbasbasulak kang kay di, sorry ha. Awan, ti basol mo. Wana, nabayan ka. Di sumangpat nila kayo. Ibagat ko kang ngawan. Ibagat to keng kuwan ti amin. Kahit mo ko na nga, okay. Di umay kayo. Ngayon dito iti warning ko ha, keng ka. Ano na ito? Sa mga sulisugo nila kayo ko. Konakla na ito. Yelas tum lang ko ha. Sumapol ti akaran nyo, dati sulsulo yo. Tapos nagkasakit awan ti anyaman nga sawan na kiti tao. Kaya, napindas ka ba't nga rod? Tamangan masulisog mo nila kayo ko. Hamo nga ang angaw mo lang deta. Kawain, warning kin angaw laing. Sige na karotin. Orin mo ang kan. Tibi ka tsak penangan eh. May kadyan. May kadyan. Ito, pangmigat, pangaldahon. Lamang kadyan balay. Di ka nga rod kwa. Di ka tayo alahas mo. Nailaw ko amin eh. Di ka tayo barbarong ang bag mo kada. Awan na yun. Awan nga talaga. Awanin na tako. So, bagbayad ko pala editi. Bil ti kuryente kan danom. Ngayon, hindi awanin na talaga. Talaga palubos ko ng putulan yun. Manong nini, kitam kadlang tibiyag aya. Apalan mi, ni kero, talang pintas ti balay da, kompleto, talikamen. Kang kanayon nga papapintas, kang kanayon nga ang sibsibro. Ngam gayam, da ti kinagura nila kayo na. Gastadura, dinaamot iti agisave. Nga da di matentin, gapunan no, api nga. Kan baka naman no, talaga nga da, chicks nila kayo na, kaputa. Winarningan na katsambot nga tungpalo no nagtan iso ang kasi dyan ay tayo kunadan manon na weather lang tibiyag ka talaga kasta imanugot ti asawak temporary manon nemi ket nagandagda ditoy balay mi iti makalawas tayo di kalpasan di makalawas ada na sa pulan nan nga pagkasaraan da ada maten na sa pulan nga trabaho. Adayon ti ayanda manong naming umay sumansarong kar ni Carol. Oh, Rosing, kumusta? Kastoy. Mailiwak ka na kayo dito, isong imayat. Okay, no, mayat kamit langit. Ay, gura ka. Ang taginatan ko ng longganisa. Ito yun. Kaya napaiga, hap nga bagnet. Hap lang, di ka baila ka. Pasensya kan. Olo, pinanunod mo palang met. Ba, tapabalo ng kantumat nga ronti natin. No kaya tiyo aman, naroon kami natin. Ken tumilowak to ti manok, native ka manok. Sa pabalo ng kantumat itlog ti native na manok. Kita do dun samat ni balor kasi itad mo nga balor ginatang ko. Ano ba rin?
Pagyaman ang kita, nakalagip ka si marungkat. Ken pasare so marungkat ka kumamat, ijay, balay. Balayo re jen, haan, kaskasara kampay laing. Tiwag pagtasan na, asidag ti eskwela dagitan nako. So, anos kang pledo da. Kit kumusta matan ni Alex? Hawanin, ang dakit ng balakad kanya ka nga, idanong ko ti problema, ti abogado. Katuamat kami na, tap na kasta, kat suportaran naman lang ni Dua ang putot na kengka, no talagang nga, hang kayo nga makamagsinubyanan pa eh. Hang kami nga makamagsinubyanan pa ito orin o agsubli. Yakon kayat. Adamatid Dua nga putot na kanadjay kadenden na na eh. Ngayon sa nga balik ko na, adamatid pagtrabaho ak. Ken, kang runanti amin, nainot akon, napateg ti tunggal sentamo kanya. Ken, mas makita, natural ti buok kon, saan ko nga balbaliwan, ken saan ako nga nalasto. Anong namin tultuloy mi met asawag, iti nagbaling nga napudno ti tunggal may sa kada kami, kastamat ten iti anak mi manong, nga dan iti college ti Dua, dan ti senior high school ti Maysa. Kat naman pa minimum nga talaga ti asweldo ti asawak, ta pasaramit ag increase, yung basit mo ti increase na, nagarkarigatan mi manong nemi iti nag-save. Babayan pa iti taraken ko, iti manok, tingwen, iti panagmulmulak, siyempre, adno agsweldo, nilakay ko, adalata, mabati nga ma-save. Ket no matrikual di kita anak mi manon nemi adda nakasagana nga pagmatrikulan. Simple nga piyag, simple apan nagpamilya. Ngem, dito nga kinisimple manong nemi ket iso ti mang ted iti nakananama nga panakaited ti masakbayan, naranya nga masakbayan di kita anak mi. Ken ti agtultuloy nga irut ti ayan-ayat mi ti asawat ken sigpet dagiti anak. Dito nga ron ti pagkasalita akmanong. Kadagyaman ak unay, tilaing mo ng ornos kalpasan na ancient kang kadito Italiana. Through your messenger, can thank you tilaing mo nga nang ibasa kit sapay kumata at na ibatik nga adal, liliwak ang pagsarmingan tibiyag. Tuyagyaman nga pagaya mo, Rosing.